Hi there! Welcome again to Mama Jo's Organic Gardening. So ngayon, tatalakayin natin ang pruning. Kung bakit ba kailangan pinaprune ang ating mga kamatis. So, sabi ng mga ibang farmers, yung mga traditional farmers, ano, di daw dapat pinaprune ang mga kamatis o yung mga alagang gulay. So, may mga gulay din kasi talaga na kailangan pinaprune, especially itong kamatis, dahil kapag damp ang paligid niya or kumbaga yung ma-moist yung kanyang paligid ay mas madali siyang kapitan ng mga diseases. So, ang pagpaprune isa yan paraan para nang sa ganun mas ma-improve yung air circulation doon sa ating mga tomato plants. Kaya ayan o, tingnan nyo, walang ano sa ilalim kasi ayan, na-prune na yan. Tsaka regularly, tinatanggalan ko na yan ang mga leaves. No, katulad na to kapag yung mga leaves ng katulad niyan, so tanggalin na natin. Kasi hindi naman na yan nakakatulong doon sa ating mga halaman. At nakakabigat pa nga kumbaga kasi ito ay nagbablock doon sa hangin na dapat nagsa-circulate doon sa ating halaman. Tsaka kumbaga nag-aaya yan ng mga pesta, no, and diseases. Yung mga ganitong sira-sirang dahon or old na leaves. So, tanggalin na natin yan. So, ayan. Isa pang kainaman ng pagpuprune is kapag flowering stage and fruiting stage na ng ating mga halaman ay mas nakakapag-concentrate yung plants natin sa pagsusupply ng nutrients na kinakailangan nung mga madedevelop na flowers and fruits. Ayan, so isa yan sa kanyang ano sa advantages ng pagpuprune. So saan ba natin ipuprune o ano ba yung dapat na tinatanggal natin? So yung mga nasa armpits niya. O, like for example, sige hanap tayo, no? O ito. Ayan. So ayan, nasa kumbaga parang nasa kilikili niya, ano? So ito naman, kasi ito nakikita nyo, meron siyang magpa-flower siya. Ayan. So para ma-concentrate yung plant natin sa pagbibigay ng nutrients dito sa flower na to, tanggalin na natin to. Ayan. So, ganun lang. So, everyday, paglabas ko dito, chinecheck ko lang kung may ano. Sometimes, hindi ko na-check yan. Kaya, ayan, no, medyo bushy yung iba. Pero, I think, kapag ka-cherry tomatoes naman, kahit hindi masyadong strict sa pagpuprune, kasi maliliit naman yung mga bungang pinaproduce niyan, not compared to dun sa mga slicers o yung mga big varieties, yung mga beefsteaks like black cream, yung Cherokee purple, pink brandywine, o yung mga yan. Dapat talaga yan napuprune kasi malaki yung pinaproduce nilang mga fruits, kaya mas kailangan nila ng nutrients dun sa ipoproduce nilang fruit. Ayan. Dito naman sa atin, mga cherries naman ito. So, maliliit. So, kahit hindi tayo ganun ka-strict. Pero ganun pa man, i-practice natin yan na every time na nagbibisit tayo sa ating garden ay nagpuprune tayo o nagpabawas tayo ng mga ano niya. Ayan o. Ito ang dai din, ano. So, nung una, parang nakakaawa sila kapag ganun. Pero we have to consider talaga kung ano ba yung nais nating, ano ba yung goal natin. Syempre makakuha ng ani, makapag-produce ng fruits, and it will not happen at mahihirapan yung ating halaman kapag hindi tayo nagpo-prune ng regularly. Okay, so ayan ang ilan sa mga importance of pruning sa ating halaman. Okay, so ay sana lahat tayo ay safe and God bless you always. See you again next video.